Kasabay ng pagpanaw ng ama ni Jose, unti-unti rin niyang isinuko ang kanyang mga pangarap. Sa halip na ilaan ang panahon sa pag-aaral, nagtrabaho siya sa murang edad. Laman na ako ng karsada, nagtitinda na ako ng ice drop, newspaper, tsaka mga kakanin. Dahil kailangan. Hanggang sa matagpuan niya ang kaligayahan sa kanyang mga tropa. Sila yung mga nagturo sa akin na magbisyo. Sila yung nagturo sa akin na gumamit ng droga, tulad ng tabletas, kapsula, syrup, marijuana, at shabu. Ang epekto kasi ng droga sa tao, iba. Ayaw ninyo yung malalamangan. Kursunada kasi uso nun. Nung kapanahon na namin na nababarkada ako, uso kasi yung, ayan, upakan mo, starter. Uso kasi yun. At ito rin na nagtulak sa akin kung bakit ako unang pagkakataon na nakulong sa Marikina City Jail sa kasong frustrated homicide. Nagkaasawa at anak na si Jose, subalit hindi pa rin niya iniwan ang naturang bisyo. Sa katunayan, mas lumala pa ito dahilan upang maapektuhan ang relasyon niya sa kanyang pamilya. Hindi naman siya sinukuan ng asawa. Kuya. Ano? Mangyayarong ka na naman? Ano? Ang kapal ng mukha mo, tapos pamibisa mo lang? Hindi ka namin kailangan dito! Ano? Halos itakwil lang ako ng mga kapatid ko dahil sabi nila, wala na akong pag-asa magbago. Hanggang sa unti-unting namalayang ko na hindi ko na pala kayang sustentuhan ang bisyo ko. Kaya naman, pati pagtutulak ng droga, pinasok ko na rin. At ang nakakalungkot ito, sinamahan ko pa ito ng pagsusugal, pag-inom ng alak, at pati pambababae. Kaya naman, balik kulungan ulit ako. Puser na ang kinaso sa akin. Yung kaso kong ito ay walang piyansa. Yun na siguro ang pang-anim na beses kong pagkakakulong. Sa aking pamamalagi sa kulungan, mahirap. Kasi ang iniisip ko, paano kung matalo ko sa kaso? Ang kakaharapin ko ay habang buhay na pagkabilanggo. Takot at mga alinlangan ang bumibisita sa kanya sa kulungan. Hanggang sa matanglawan niya ang kapayapaan sa pagdating ng isang grupo sa kanilang bilangguan. Nayaya ako ng kapwa ko inmates na dumalo ng isang Bible study ng Biyahe Jail Ministry sa pangunguna ni Pastor Danny Urquijo. At narinig ko rin ang kanyang testimonya na sabi ko, malaki pala ang pag-asa makapagbagong buhay. Nakita ko na lang ang sarili ko na umiiyak ako, natuto ako manalangin, at higit sa lahat, tinanggap ko siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Sa aking pananalangin, sabi ko, Lord, patunayan mo na totoo ka. Kung talagang pinatawad mo ako, i-absuelto mo ako sa kaso ko. Sobrang nagseryoso ako talaga sa pagbabasa ng salita ng Diyos. At December 19, 2006, sa biyaya at habag ng Panginoon, na-withdraw ang kaso ko. Maraming nagtataka sa mga kasama ko ano raw ang nangyari. Dahil almost 1 year and 2 months lang ako nag-stay. Nakalabas kagad ako sa kulungan. Wala ako kakong ginawa. Nanalangin ako sa Panginoon Diyos. Yung kako ang sikreto. Ngunit ang paglaya niya ay nangahulugan ng matinding hamon sa kanyang pananampalataya. 2 araw lang lumipas, yung pinaka-source namin, lumapit sa akin, no-opera na naman ako. Na magtulak ulit kami. Kasi believe siya sa akin. Lahat ng mga nahuli ko, sa kanya galing, hindi ko siya itinuturo. Pero sabi ko sa kanya, ayoko na. Iba na gusto ko itulak, salita na ng Diyos. At isinapamuhay nga ito ni Jose. Ikalawang Korinto 5:17, sabi nga doon, at kaya't ang sino man makipag-isa kay Kristo, isa ng bagong nilalang, wala na yung dating pagkatao, siya ay bago na. Ito yung pinangahawakan ko sa pulong ako'y nakulong hanggang ngayon na nasa labas na ako. Kalakip ng pagbabago niyang ito, Kung taong nasaktan ko, kung siya ay sana loobin ng Panginoon na nakikinig siya, patawarin niya ako. At doon sa mga taong nakasakit din sa akin, nung kasalukuyang ako'y nasa droga, wala na sa akin yung
nararamdaman kong sakit. Ngayon, gagantihan ko kayo, pero salita ng Diyos ang igaganti ko sa inyo. Ngayon ay marangal na naghahanap buhay si Jose bilang tricycle driver. At dahil sa kapansin-pansin niyang pagbabago, ginawa siyang vice-presidente ng kanilang samahan. Muli niya ring inani ang respeto mula sa kanyang mga kapatid, kaya naman hindi pwedeng hindi maririnig ang kanyang panig sa tuwing may desisyong pangpamilya. Kasalukuyang bahagi ng Biyahe Jail Ministry si Jose, isang samahang naghahasik ng salita ng Diyos sa mga bilangguan. Parte rin siya ng sipag o simula ng pag-asa na tumutulong sa komunidad upang mabago ang buhay ng mga lulong sa droga. Muli, ako po si Brother Jose Reyes, dating gumagamit at dating tulak ang droga. Ngayon, gumagamit pa rin at tulak pa rin ng salita na ng Diyos. Maraming salamat.